Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Square Bisaya. So for today mga kabistak ay araw ng Monday. So actually kagigising ko lang ngayon kasi medyo late na ako natulog kagabi. Nung pagising ko kanina, mayroon nagbukas ako ng YouTube at nakita ko nga bumungat agad itong video na to na si Alip Bata. Doon ako nung binuksan ko tong video na to, doon ako napahanga sa kanya kasi kakaiba yung pag gumamit siya ng guitar, yung kamay niya, yung finger style niya, kakaiba. Sabi ko, kakaiba tong ano na to At saka first time ko rin na nag-react ng mga ganitong klaseng reaction video. So, ito nga, sabi ko, gawin ko kaya to ng reaction si Alip Bata. So, try ko lang ito, panoorin natin, samahan nyo ako. Kasi ang gagaling talaga sobra. At nung kanta na yun, at ang originality talaga nun si Celine Dion. So ngayon, ginawaan niya ng songs by guitar and flute. So ito, titingnan natin, samahan nyo ako, tara. Ang gagaling talaga, sus, grabe. Tingnan natin. Itong part na to, napapansin niyo ba yung kamay ni Alip Bata na kakaiba yung the way siya magkaskas ng guitar. So yung dito niya, dito. So 'di ba? At ang galing. At hindi lang pala guitar ang ginagamit niya, kundi gumagamit naman siya ng flute. So ang bilib. So continue natin. Ang galing.
Ito guys, itong part na to parang chorus niya. So, tingnan yung kamay ni Alip Bata, ang galing. So, ang galing niya oh. So, binago niya yung tono ng originality ng Celine Dion. Ayan, tuloy natin. Nakita nyo naman kung gaano kagaling si Alip Bata. So, the way siya mag-guitar, sobrang galing. Tingnan mo yung kamay niya, kakaiba pag ano siya, kaskas siya ng gitara niya. Ang bilis ng kamay niya, di ba? Kita yun. So, sobrang galing ni Alip Bata. So, doon ako napabilib kasi marami akong nakikita mga guitarist pero hindi ganun kagaling. At yung sa kanya, ano lang din, ordinaryong guitar lang ang gamit niya. At ang kagandahan lang kasi nun, kasi gumamit rin siya ng flute. Yun, so, ang ganda pakinggan ng music ng My Heart Will Go On na originality kay Celine Dion, di ba? So, I hope na guys, nag-enjoy kayo nitong reaction ko at I hope na mag-subscribe din kayo sa aking channel. Actually, first time ko itong gumawa ng reaction video tungkol po kay Alip Bata. Sana magustuhan nyo po at sana po mag-comment kayo para mag-reaction tayo uli sa kanyang mga ibang video. So dito na lang po ako at God bless, ingat po kayo.